Pinapasado mo. Ay, sige. Hindi pala masakit pag dito. Hindi mo po siya. Hindi siya.
Saan banda? Anong ano? Dito. Sige tayo. Tayo. Relax mo na ito. Tuloy ko pa nangyari. Ay, kung ano gano'n.
Cute naman. Ang mga tropa ko. Ilang taon ba yun? Pwede yung cream na. Kuya, 150. Thank you. Alam mo, isop-sop, tayo.